Hey, what's up guys? Pag-uusapan niya pala natin ngayon kung paano gawing original yung local na clipper. So, bumili ako ng wall clipper online. Worth 2,400 lang siya. Yung original nito, mabibili mo siya ng mga around 5 to 6,000. Okay. So, yung gagawin natin, bubuksan lang natin to. Pinakauna nga pala, ipapakita ko muna sa inyo yung nabili kong wall blade. So, kagandahan itong wall blade na to, mapino siya. Okay, mapino yung ngipin niya. So, bubuksan na natin yung wall clipper na nabili ko. Hindi ko rin sure kung maganda to but yung mukha niya steak, so sana malakas yung motor niya. Yung motor niya lang naman yung habol ko dito. At malakas yung motor niya, tendency nun hindi siya magbabara kahit makapag yung buhok ng gupitan niyo. So yun. So, nakadikit yata eh. Punitin ko na lang ang gilid. Ito yung nakadikit siya. Okay. Dikit na dikit pala. So, ito yung mukha niya. Sana kulay black siya kasi kulay black yung in-order ko. May kasama pang adapter ng plug niya. Okay. So, tingnan natin yung look. Wow. Yeah. Maganda siya. So, meron siyang mga guide, plastic yung guide niya. Kasama ding 0.5 tsaka 1.5. Okay, kasama. Yung plug niya, American plug. So, magaan siya. Magaan lang siya. Tapos, medyo manipis lang yung blade niya. Yung blade na kasama. Medyo manipis. Oh. Hindi sila magkapareho ng ukit sa tatak. Ito, parang hindi gaanong baon yung ukit dito. Unlike dito, baon na baon siya. Yung pangalan na to. Ito, hindi gaano. Ito mas malalim yung ukit na ito sa pangalan niya. So, try natin i-on kung may battery siya. Malakas Okay, tuturuan ko kayo kung paano nyo malalaman. Tabingi nga siya. Nakatabingi. Tuturuan ko kayo kung paano nyo malalaman kung malakas yung motor ng clipper nyo. So, yung gagawin nyo lang i-on yung machine. Tapos hawakan nyo dito. Ayan, diinan nyo. Malakas. Pagka umaandar pa rin siya, sakit. Pagka umaandar pa rin siya, ibig sabihin malakas yung motor nun. Pag hindi tumigil yung blade, yan, ibig sabihin malakas yun. Which is ito, pakaramdam ka malakas siya. Iipitin nyo yung gilid, madiin na madiin. Ito malakas motor na ito. So yung gagawin ko dito, in fairness maganda din yung blade na ito. Kaya lang, kumpara dito sa nabili ko na to, mas makapal to, ito mas manipis to. So yung gagawin natin, tatanggalin natin yung blade na ito. Papalitan natin ito. Okay? So, let's do it.
stop. Don't touch it. Are you pictures? Yes. Are you pictures? Okay. So, ito yung galing sa dito. Okay. Now, ito siya. Nakapal siya. Hindi ko alam kung makikita niyo yung difference. Okay. Alam mo, makapal siya, di ba? Tingnan natin. Makapal nga to. Makapal nga siya. Ito. Diba? Mas mukhang aloy ito. Ito mas mukhang parang darker. Ito mas mukhang aloy na may pagka-stainless. Okay. Tapos yung okit niya sa wall. Hindi ko naman nakikita niyo. Malabo yata. Yan. So anyway, tuloy tayo, papalitan na natin siya nito. Just stop. Sasalta ko lang ito. Hey! Ulit na ano. Okay. So make sure na pantay. Okay. Kael, stop. Hey! Dahan-dahan kasi pagka sira yung blade natin, problema yun. Ayan. So, bago ito. Lumikit. Ayan, dali lang. Hey! Papakita mo pa talaga yung laron mo. Okay. So, ganun lang gagawin nyo. Gusto nyo ng mas matalim, mas maganda. Palitan nyo lang ng blade. So, bago natin siya i-lock out, make sure natin na okay, kasi na. Siguraduhin natin na dikit siya dito, halos close siya dito sa dulo. Okay, tsaka pantay siya, okay. Tawag nyo naman masyadong... Hey, Kyle, stop! Hindi masyadong ilagpas na kasi baka masugatan yung magugupitan niya. Okay. Well, behave yourself, Kyle. Okay. So, kapag masaya ka na sa sukat niya, dito nyo ng dahan-dahan. Tapos, i-align nyo ulit. Matabing nyo kasi siya. Good. Kailangan pantay siya. Kasi pag di siya pantay, masusugatan yung bubuti na yun. Okay? So, konting adjust pa. Okay. So, I think okay na to. Try natin. Wow. Okay.
Close, tapos open. Okay. Cute. Astig. Malakas yung motor niya. Next time makikita niyo naman kung gaano katalas siya o gaano katalim yung blade niya kapag gumawa na ako ng video sa pagbukin nito. Okay? Sana nagustuhan niyo. Okay. Siya nga pala, huwag niyo kalimutan mag-subscribe at saka mag-like. Gagawa ko naman tutorial ng mga pagbukit. Okay? Yung naiintindihan niyo. Okay, maraming salamat sa pag-nood. Paki-share na rin.